Dies irae, dies illa, salvet seculum in famiglia. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyahin ni Ate Rose. Pero hindi ko masabi kung karanasan niya ba o ng mga taong nakapaligid sa kanya. Hindi na maalala ni Ate Rose kung anong taon nangyari. Pero nangyari ito sa Victorias City, Negros Occidental. Itong mga panahong ito ay sa Iloilo pa nakatira ang tiyahin ni Ate Rose. Pumupunta siya sa Negros para mamasukan sa tiyahin niyang may mga negosyo doon. Maraming mga tauhan ng tiyahin niya kasi iba't ibang negosyo ang hawak nito sa Negros. Hanggang isang araw, doon daw sa negosyo ng tiyahin niya na parang maliliit na barko. Para yata yung lancha eh. Yun yata ang ibig sabihin ni Ate Rose. Meron daw namamahala dong isang lalaki. Yun ang pinagkakatiwalaan ng tiyahin niya pagdating sa negosyo na yun. Ilang taon na din niya kasing hawak yun kaya kampante na ang tiyahin niya. Nadestino ang tiyahin ni Ate Rose doon dahil parang kinukulang sila sa mga tauhan. Nung unang araw daw ng pagdestino sa kanya doon, normal naman ang lahat. Puro trabaho lang. Lumipas sa mga linggo, buwan, nararamdaman ng tiyahin ni Ate Rose na parang nagpapahiwatig yung lalaki sa kanya. Maya't maya daw kasi, merong dalang pagkain para sa kanya. Natutuwa naman siya kasi ang sweet daw ng lalaki. Hanggang sa hindi niya namalayan na unti-unti na pala siyang nahuhulog dito. Isang gabi, niyaya siya nung lalaking sabay na silang kumain dahil nagluto daw ito. Kinikilig-kilig pa daw siya nung sumagot siya ng oo. Habang kumakain daw sila, hindi daw nawala yung titig ng lalaki sa kanya. Halos buong gabi itong nakatitig habang nag-uusap sila. Hanggang sa nagsalita yung lalaki ng, "Meron sana akong sasabihin sa'yo. Matagal ko nang tinatago to pero gusto kong sabihin sa'yo na matagal na kitang gusto." Sa salitang Bisaya yan ah. Hindi ko na binisaya kasi inaaway niyo ko eh. Nung sinabi yan ng lalaki sa kanya, halos malusaw daw siya dahil sa sobrang kilig niya. At yun nga, hindi na siya nagdalawang isip na sabihin din kung ano ang nasa loob niya. Magmula noon ay naging magkasintahan na silang dalawa. Walang araw na hindi sila naging masaya. Palagi silang sabay kumakain, nagkukulitan, mga tipikal na ginagawa ng magkasintahan noon. Hanggang isang araw, nung nagpasyang bumalik ng Iloilo ang tiyahin ni Ate Rose, sinabihan siya ng lalaki ng, "Sana tanggapin mo itong alok ko. Pagbalik mo dito sa Negros, magpakasal na tayo, mahal ko." Boom! Halos gustong sumabog ng puso niya sa sobrang saya dahil sa mga narinig niya. At ayun nga, hindi kalaunan, pagbalik niya ng Negros galing Iloilo, nagpakasal silang dalawa. Sobrang saya niya nung araw na yon. Halos wala daw kapantay ang sayang nararamdaman niya. Pero magbabago ang lahat ng yan kapag doon na siya tumira sa bahay ng lalaki. Pagtapos ng kasal nila, dinala muna ng tiyahin ni Ate Rose yung asawa niya sa Iloilo. Ayon sa mga nakasaksi na kamag-anak nila Ate Rose, sobrang normal na tao daw talaga ang galaw nito. Gwapo, matipuno ang katawan, mukhang mayaman, ganyan daw ang katangian nito. Kaya wala daw ni katiting na sumayad sa utak nila na isa itong aswang. Pagtapos ng pakikitang yun ay umuwi na ulit sila sa Negros. Lumipas ang mga buwan, taon,
Hindi na ulit umuwi ng Iloilo ang tiyahin ni Ate Rose. Hanggang sa nabiyayaan sila ng ilang mga anak. Pero hindi na talaga bumalik ng Iloilo yung tiyahin niya. Hanggang isang araw daw, nabalitaan nilang uuwi ito ng Iloilo kasama ang mga anak niya. Tuwang-tuwa ang buong pamilya nila Ate Rose nun. Kasi ilang taon ding hindi umuwi ang tiyahin niya. Tapos kasama pa yung mga anak. Nung araw na dumating yung tiyahin niya, halos lahat sila ay nag-iiyakan dahil sa sobrang saya. Yakap dito, yakap doon. Talagang napakasaya. Pero yung mukha daw ng tiyahin niya, nakangiti pero ramdam mo na blankong-blanko ang emosyon. Nung tinanong nila kung anong gustong kainin nito, sumagot daw ito ng walang kaemosyon-emosyon ng, "Atay, gusto ko ng atay. Maraming atay." Nakatitig silang lahat dito at parang nagtataka. Kasi mula daw pagkabata nun ay hindi naman daw kumakain yun ng atay. Inisip na lang nila, siguro nagbago ang panlasa nito dahil sa mga kinakain niya sa Negros. At ayun nga, binigay na lang nila kung ano ang gusto nito. Plano na mag-anak na doon muna tumira ng 2 linggo. Pero nung pangalawang araw pa lang nito sa kanila, iba na agad ang naging kilos nito. Alam nyo, dito ko lang din nalaman sa kwento ni Ate Rose na ganito pala ang ugali ng mga aswang. Lalong-lalo na yung mga yanggaw. Sa sobrang bangis pala ng mga ito, wala itong pinipiling oras kung kailan sila aatake kapag inabot sila ng panunuyot ng lalamunan at paglalaway. Aatake at aatake sila. Balik tayo sa kwento. Nung nasa labas daw ng bahay ang kuya niya, nakaupo silang dalawa at nag-uusap. Nang bigla na lang daw natulala ang tiyahin ni Ate Rose, nakatitig sa malayo, nag-aangil, unti-unting bumubuka ang bibig. Napakaraming tumutulong laway. Nanlilisik ang mga mata at unti-unting tumitingin sa kuya niya kasabay ng tunog na ang itsura daw nito, parang gustong-gustong kainin ng kuya niya. Bumalikwas ang kuya nito at tumayo. Kinuha yung kawayan na nakasabit sa pintuan at ang wika nito ay, "Hoy! Kung ano mang nangyayari sa'yo, huwag mo dalhin dito sa bahayan ha! Lumayas ka rito! Layas!" Tumayo daw ito at lulusubin sana siya, nang biglang tinawag ito ng anak niya. At pagkarinig niya ng boses ng anak niya, bigla daw itong huminga ng malalim. Pumikit. Pinunas-punasan ng laway niya. Inayos ang buhok. At humarap siya sa anak niya na nakangiti siya. Parang walang nangyari at normal ang itsura nito. Kinaumagahan ng araw na yon, nagpa siya mag-anak na bumalik na lang ng Negros. Yun din naman ang gustong mangyari ng pamilya ni Ate Rose. Kasi nga, ibang-iba na daw talaga ang ugali nito. Mula din nun, wala na silang balita pa sa mga ito. Pero meron daw taon na muli itong nagparamdam sa kanila at gusto na namang umuwi ng Iloilo. Pero hindi na alam ni Ate Rose kung ano pa ang mga sumunod na nangyari nun. Kasi nga, nandito na siya sa Maynila. Yung mag-anak nila, dinala ang isa sa mga damit na naiwan ng tiyahin ni Ate Rose sa isang weekend. At doon ay nagpakonsulta sila kung ano ang nangyari sa kanilang kamag-anak. At ayon sa wika na ito, yung tiyahin daw ni Ate Rose ay nayanggaw. Ibig sabihin,
Hinawaan siya ng pagiging aswang. Mabagal na proseso daw ang ginamit dito. At yun ay yung paglalagay ng hawa sa bawat pagkain kinakain niya. May mga ilang detalye akong hindi na ilagay sa video mapapanood nyo hanggang sa dulo. Meron ding mga kulang na detalye sa kwento ko na maririnig nyo sa interview ko kay Ate Rose. Kaya mainam na panoorin nyo ang video na ito hanggang sa dulo. Kagaya ng lagi kong sinasabi sa inyo, kapag video na ng interview, itodo nyo na ang inyong mga volume dahil wala namang special effects na maririnig. Purong kwentuhan na lang namin ito. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Pinsan ng tatay niya, nakapangasawa ng Pinsan ay? Pinsan? Pinsan ng tatay niya. Oh. First cousin ng tatay ko. Mm. Hindi na... Hindi niya daw alam na ang napangasawa niya ay aswang pala. Paano po sila nagkakilala? Sa Iloilo. Opo. Sa Iloilo, taga Victorias yun. Victorias, lugar po yun sa Iloilo. Oo. Hindi. Ang Victorias, Negros yan. Ah, Kahit tignan mo. Mm. Pero yun sa Victorias, yung naasawa, ano gani, yung lalaki na aswang. Sino po ang aswang? Yung lalaki o yung Ang babae? lalaki. Lalaki. Lalaki yung oo, aswang. Yung Ah. pinsan ng tatay ko, babae. Hindi yun aswang. Ay, Parang kala ko yung babae yung aswang. Hindi, lalaki. Yung lalaki. Pagkas ano, na Yung siya. magpamilya talaga sila lahat. Na Paano po yung pamilya. ginayuma siya? Hindi, yun sa pagkain siguro. Ay, katulad dapat na nangyari Oo, sa'yo. kasi nalaman na lang namin yung minsan magdaan kami dyan sa Victorias. May sakayan dyan sa Victorias papuntang Ahoy. Mm. Mm. Yan, isulat mo ang Ahoy. Hindi, naka-record to. Naka-record na ho. Opo. Ahoy. Hindi na Oo. yun, dito na naman yan sa gilid. May Ahoy na nga inang para papuntang Iloilo. Diyan pwede ka diyan magsakay papuntang Iloilo. Dito ka muna sa Negros, Negros. sa Victorias yan. Mm. Doon po sila nagkakilala. Oo. Mga anong taon kaya yan, te? Ay, matanda na ngayon. Ang isa, yung asawa na matay na nga eh. Yung aswang? Oo. Pero nagkuhan sa mga anak. Ay, nagpasa ng lahi. Oo, hindi yun mamamatay kung... Kapag hindi pinasa. Oo, hindi niya mapasa yon. Ah. Yan. Kasi yung mag-istorya sa amin ganun na magsabi na inang, uy, yung sila dyan, ganyan, ganun daw, ganun. Pag maganon na no. May pakpak, may pakpak. Oo, aswang na Ah. yan. Mm. Kasi ako pag magdaan kami, papunta kaming Iloilo, minsan dyan kami dumadaan sa Victorias na yan. Mm. Sa Mula lugar na- mula Negros papuntang Iloilo, Mm. te. Oh, nay. Sa ano, wag, barotak lang. Barotak na lang, te. Oo, Oh, kasi- para ligtas. Ay, kwan yan eh. Wilnon yan siya na gano'n. Ah. Tapos may yung ano ganing parinti ni Papa. Kamag-anak. Kamag-anak. Kasi dyan rin ako nakatira eh, sa Barutak. Kasama mo yun, te? Oo. Hindi sila magsama. Hindi kami sama yan sa bahay. Hindi pwede yun. Kasi Malaki ang lugar ng Baruta. Mm-mm. Yung bahay nila, ng kapatid niyan, nandyan. Mm-mm. Kuan lang, nang lapitay lang kami ba? Ano Magkalapit lang. Magkalapit lang. Oo, magkalapitay. Kano-ano mo, te, yung ano, Kapitbahay. yung babae? Tsahin mo, kumbaga. Oo. Ah, First cousin talaga ng Ah, tatay ko. Ah, okay. Yun. Tapos one time, nagpunta daw yan dyan siya. Hmm. Kasi yung barutak niya, lahat ng mga pamilya ng tatay ko, isang barangay ganon. Ah, magkakasama sa isang Oo, barangay. Oo, yung iba-iba lang Apo. barangay ganon. Tapos may nagsabi sa akin na, uy, yan siya. Inang nakibot bala sila, Chay. Nagulat. Nagulat yung mga kapitbahay. Bakit nagalit yung kapatid niya sa kanya? Oh. Kasi
yun pala yung 12, alas 12 sa adlaw. Tanghali. Tanghali, alas 12 pa ng tanghali. Na ganun daw siya. Kumakok Ganun, ka. oo, tapos yung laway daw Tumutulo. tumutulo. Pero nakatingin sa kapatid niya. Buntis po ba yung kapatid? Hindi. Ah, hindi pa buntis yun? Oo. Ay. Tapos, ginalitan niya daw yun. Hmm. Pinagalitan niya ba? Sabi niya, Hoy! Huwag ka dito mag-ganon-ganon sa akin na. Ginaganon No. siya daw Oh. ba? Nang saling niya bala, hindi ka din rin mag-amo-amo na. Kayo, hindi mo kami pagkwano na. Pampaw, gawin, aswang ka. Sinabihan siya ng Oo. aswang. Oh. Tinatakot-takot Ayun, kasi. oo. Alis ka dito sa bahay namin. Ganon kasi. Sabi niya, baka hasta kami, aswangin mo. Ginaganon siya daw ng kapatid niya. Mm. Tapos, yun, umalis siya, umuwi sa Victoria. Sumakay siya. Ganon. Victoria, saan ba yung ulit yung Victoria, te? Victoria sa... Iloilo? Hindi, Negros Ah, siya. Negros na. Oo. Basta sa Victoria. Basta may kwan dyan, may sakayan dyan para Iloilo. Mm-mm. Yan. Pero nangyari lahat yan, te, sa Negros. Hindi, Iloilo. Iloilo niya na pangasawa. Kasi, ang naasawa niya, Negros. Oh. Ang laki balaara sa Ang lalaki doon sa taga Negros. Ah, siya sa Iloilo. Siya, yung babae, taga Iloilo. Ah. Paano siya nahawaan nun, te? Yung sa pagkain, Mm. Yanggaw nga, yan. Doon siya tinayanggaw. Oo, Yanggaw yan. siya. Yan. Ah. Yan siya. na. Paano sila nagkakilala nun, te? Kasi, sabi ng mga pamilya niya, Mm. gano'n ang tiyahin na, Mm. parang nagabiyahe-biyahe na, sang Mm. una, sang bugas. Yung parang nagabiyahe ba? Nagbibiyahe ng Negosyante. tigas, Gano'n na lang. negosyante. Negosyante aswang? Hindi, yung pinsan ng tatay tiyahin niya. namin. Ah, negosyante. Oo, Ah. siguro yung doon sila nagkakilala sa barko doon. Barko po? Yung doon ang tawag sa barko, batil. Ah, batil ang Oh, tawag. batil na Barko, batil. barko yan ngayon. Noon, batil. Oh, yung parang Bangka maliit lang na yan. Bangka lang yan na... Hindi siya Hindi. bangka, pero daw barko man siya, pero yung maliit. Maliit. Mm. Doon po sila nagkakilala. Oo, doon yung nagkasakay. Di niyo po nalaman na aswang? Nalaman rin namin. Kayo na po nakaalam. Oo, kami. Pero yung babae, Ang babae, nalaman na namin kasi marami nang sabi-sabi gano'n. Oo. Totoo yan, gano'n. Kahit yung kapitbahay nila, magsabi ka lang yung apelyido ng lalaki, gano'n. Ah, kilala. Oo, kilala talaga yan dyan sa Victorias. Sa Negros. Oo, Negros. Grabe. Ganun pala sila ka-influensya doon. basta Siya- ganon. Gano'n daw. Sabi ko, kilala mo ba yung apelyido yun niya lang. Oo. I-kuha natin, gano'n. Mm. Sabi ko, kilala mo ba yan si Juan? Yung gano'n. Gano'n yan. Yun agad yung senyales Oo, pag binabanggit yung yung, mga- pangalan. Pag-aswang. Ay, kilala talaga silang ganun sa lugar na yun. Tingnan pala yun. Pero yung lalaki ngayon namatay na, tapos yun, sa anak naman daw. Eh yung ano mo, yung tsahin mo, kamusta? Ngayon, Wala kang balita. Matanda. Juan, itong Juan, siyempre sa Negros ako. Tapos may isa kabaligyan sa tupad namon. Isang Yung tindahan. building ba? Ah, Tapos may nagatrabaho, taga Victorias yung building, may-ari. ah. Tapos may taga Victorias na pumupunta rin dyan Mm. na mga tripulante ng mga parang warehouse ba sa mga ano na ng mga basta mga baligyan sa mga plastic. Ah, Parang- yun ang negosyo nila. Oo, yung taga Victorias. Mm. Tapos nakapunta yung tripulante ng may-ari diyan. Mm. Pero wala, hindi namin kilala yan. Ah. Pero nagsabi siya na taga Victorias daw siya. Mm. Tapos tinanong ko siya, sabi ko, uy, may tiyahin ako dyan. Sabi niya, saan na lugar? Sabi ko, yan na lugar, ganon. Mm. Kasi bawal yan. Bawal sabihin. Oo, Oo. sabihin yung Kilala. lugar. Taga Opo, sa tama, lugar. tama. Basta Victorias lang. Malaki naman ang Oh, malaki Victorias. Oh. Hindi ka pwede magkuhan. Sabi niya,
sabi ko, yung may apelido na gano'n, sabi niya, ay, gano'n yan o. Ngayon yung first cousin ng tatay ko nagkasakit daw. Ay. Sabi niya, Hmm. yun. Yun na yung nayanggaw. Oo, yung nanay na. Ay, nahawaan na. Kaya pinagsasalin-salin na sa Pero mga matagal anak na ko. yan siya na Hmm. matagal na. Hmm. Matagal na yan talaga. Matagal na po yung balitang yun. Oo, matagal na talaga. Ah. Hanggang ngayon. Yun, ang hambal nila dyan ng cambio daw sa bata. Nilipat daw, nasalin sa mga Sa asawa. mga anak? Oo, sa Naku, mga delikado pala yun. Oo. Eh di buhay pa rin ngayon yun, te. Ano? Ang nanay ang buhay. Ang nanay at saka mga anak, siyempre buhay yun. Ang Oo. tatay ang nauna. Alam mo ba yung mga mayaman sila? Ay, mayaman. Oo. Yung mga aswang, alam mo, ang istorya niyan, mayaman. Alipad yun. Oo nga. Nakakapunta rin ibang bansa, no? Oo. Nakilang pakpak. Oo. Mga mayaman yan. Yan. May makakaya sa buhay talaga. Basta aswang. Kahit yung pinuntahan namin sa Dumangas, mga mayaman yan. Ay, talaga tayo nagpakain sa inyo. Oo. Mayayaman yung mga yun. Oo. Mayaman yan. Maganda yung bahay, te. Maganda. Karamihan daw talaga pag may mga aswang ang yayaman. Parang mga vampira, di ba na yun? Ang yayaman ng mga vampira. Eh, araw tulog naman sila. Sa gabi kasi.